Guys, welcome to the video. This is Sir Manny, and today, as you can see on the title, mag-a-unbox tayo ng bagong laptop. Just recently, I bought my own laptop. So technically, hindi na ito talaga unboxing kasi na-unbox na namin ito sa store when I got this. But I'd like to share this video with you guys for you to be able to see my experience in buying my own laptop, and maybe I can give you some tips on what are the things you need to consider if you are planning to get one. Just a reminder, if you are someone na nati-trigger sa mga ganitong klase ng video and you feel na pagmamayabang sila, well, that's not my purpose, guys. My sole purpose here is for me to share my experience with you and also to give you some tips if you are planning to buy one. Okay? So without further ado, let's go. Okay. Ito yung box ng laptop when I got this. And then it has another box kapag ka-pinul out mo siya. Ito siya. And then with the box, ang kasama niya is, of course, meron siyang charger. And then meron din siyang setup guide. And then meron din siyang warranty, international warranty booklet. And then meron pa siyang instruction on how you can avail the extended warranty for 1 year. Ito siya. Medyo lukot-lukot na yung paper. Now, first, I'm gonna tell you bakit ako bumili ng bagong laptop. Well, I have a desktop and I have a laptop na pagmamay-ari ng school, and napansin ko na medyo mabagal na sila and they can cope up with my activities. So, ano nangyayari? Kasi po, I am a layout artist, so most of the time, ginagamit ko siya for Photoshop at saka for video editing. So, ano nangyayari? Nahihirapan na sila makapag-cope up dun sa activities ko. And one time, may nag-invite sa akin na mag-speaker in the region about webinar hosting at saka paggawa ng video. So, it requires me to have technical demonstration online. So, natakot ako na, syempre, it's a large audience. So, sabi ko, kailangan maganda yung laptop na gagamitin ko. So, although previously, meron na akong balak na bumili ng laptop, dun lang yung time na sabi ko, okay, I'm gonna get one na. I'm gonna get my laptop. And there are so many things na kinonsider ko in getting my laptop kasi this is my own. This is my personal gadget. At saka yung gadget na ito yung gagamitin ko every single day sa trabaho ko at saka sa mga ginagawa ko. Okay. What I got is the Acer Aspire 3. Ito siya. So, ang brand niya is Aspire 3 A315-55G, and then 5851 yung variant na pinili ko. Ayan, 15.6 inch yung screen na pinili ko sa kanya. Why? Kasi nga po nagle-layout ako, so I need bigger screen. So hindi pwede sa akin yung mga malilitang screen kasi it's very difficult. So that's one thing you need to consider in getting your laptop. Anong size? Okay? Meron tayong iba't ibang sizes. Pwedeng kumuha ka lang ng 12.3 hanggang 17.3, but always remember na kapag mas maliit yung laptop and you are going for video editing ganyan, it will be very hard for you kasi may mga specs na nako-compromise kapag maliit yung laptop. So, in my case, I think this is the perfect size, 15.6 inch. Okay? And then, let me open it, guys. Ayan siya. So, i-turn on natin para makita nyo. Let's turn it on. Ayan siya, naka-turn on na pala siya. So, i-bright ko lang yung kanyang screen so you can see. Okay, so ito siya, guys. So in terms of looks, pwede siyang 180 degrees. So in terms of looks, I can say na medyo pleasing naman siya. And then, as you can see, medyo maninipis na po yung kanyang bezel. Hindi na siya yung makapal yung kanyang bezel. That's why I like it as well. Kasi medyo manipis na yung kanyang mga bezels. And then in terms of keyboard, I also love the keyboard. Ayan. Meron siyang number pad. So, I love that. Kasi kapag nag-e-enter ka ng grade, that's one of my considerations in getting this laptop. And then, in terms of the screen, yon, medyo hindi bright yung screen niya, pero hindi IPS display yung screen niya. Kapag bibili ka ng laptop, you have two choices. Marami kang choices, but ang alam ko lang kasi dalawa, IPS at saka yung LCD panel. So ito, LCD panel yung kanyang screen, which means
Maganda naman yung viewing angle, pero may mga certain angle siya, like for example, naka-side siyang ganun, medyo nag-iiba yung kulay. So if you are someone na very particular in terms of display, I suggest na ang kunin mo ay IPS display. Kasi sila yung may pinaka-wide wide angle in terms of perspective. So kahit ano pang angle mo siya tingnan, maganda yung reflect ng laptop, ay nung screen sa mata mo. Okay? So that's one thing you need to consider, yung screen. And then in terms of processor guys, ang processor ng laptop ko is Intel Core i5-1021OU. So latest generation ito ng i5. Ito tayong dalawang klase ng processor in the market ngayon, yung tinatawag natin na AMD at saka yung tinatawag natin na Intel. Mas mura po yung AMD kaysa sa Intel. So ang sabi nila, halos pareho lang naman sila ng performance. I'm not really into technical masyado ng mga bagay-bagay, pero ang alam ko lang, ang AMD is more on gaming, and then ang Intel naman is more on workstation at saka more on desktop. Yun yung pinagkaiba nila para sa akin. Hindi ko alam bakit nag-Intel ako, pero I just look for i5 kasi yung previous laptop na ginagamit ko din is i5. So, yun yung kinonsider ko. And then, maraming klase yan ng Intel. So, merong i3, i5, i7. Meron na rin yata ang i9. Walang i9. Gawa-gawa ko lang yan, guys. So, hindi ako sure doon. So, merong i3, i5, i7, and then meron ding Celeron. So, syempre, kapag mas mura yung laptop, mas mababa yung processor niya. Pero yung AMD kasi dahil mas mura siya, minsan, kahit na mura lang yung laptop, in terms of performance, halos kapareho niya lang yung Intel. Okay? So, yung iba, kapag gamer ka, go for AMD. It's just about preference, guys. Siguro ako more on, nasanay ako na in terms of brand, mas popular yung Intel at saka mas ginagamit natin siya dun sa mga laptop na binibigay ng DepEd. So, mas subok ko na siya, kaya mas pinili ko siya. And then, always remember also in terms of processor, the more na mas mataas yung performance ng processor, guys, the more na mas mahal siya. Okay? And then may generation pa yan. So, merong i5 na 8th generation, merong i5 na 10th generation tulad nung variant ko ngayon. So pwedeng yung pwedeng yung i3 na 10th generation is ka-performance niya lang yung i5 na 8th generation. So, ganun, dapat i-consider din natin yung generation ng processor na kukunin natin. Okay? And then we also have here GPU. Ang GPU ng aking laptop is MX230 with 2GB DRAM. So, meron siyang integrated GPU and then meron din siyang dedicated GPU. Pero hindi po yung requirement. So, may mga laptop na walang GPU. Pero para saan ba yung GPU? Ang GPU ay para po sa pag-render ng mga images and videos. So, kung ikaw ay lagi nag-i-edit ng mga video, tapos nagpo-Photoshop at nag-online game, naglalaro sa computer, it's a must na meron kang GPU. Okay? So, kailangan bumili ka ng laptop na merong GPU. At ang mga GPU na yan, iba-iba yan. So, mas mahal, mas maganda. So, in my case, meron akong MX230. In terms of GPU, mas popular ang AMD dyan. Okay? Yun yung nabasa ko. And then, in terms of memory naman, guys, ang aking nabili is 4GB yung kanyang memory. 4GB lang yung kanyang memory. Pero, nagpa-add ako. Pinadagdagan ko siya ng 8GB. So, nag-add ako ng around 2,500 para madagdagan siya. And then, Kingston yung brand ng in-add nila. Now, this is a pointer. Kapag bibili ka ng laptop, may mga laptop na pwede nating i-upgrade. So, pwede nating i-upgrade yung RAM niya at pwede nating i-upgrade yung HDD niya. Pero may mga laptop din na hindi pwedeng i-upgrade. So, kailangan mo ding itanong yun. Pwede po bang i-upgrade yung RAM niya or hindi? Bakit natin kailangan itanong yun? Kasi over time, nagbabago yung mga applications. Nag-a-upgrade din sila. So, minsan pwedeng hindi na kayang i-handle ng laptop mo yun. So, you need to upgrade your laptop. So, kung hindi mo siya pwedeng i-upgrade, hindi ka talaga pwedeng mag-add. So, in my case, 4GB ito nung bilhin ko. Pero nagpa-add ako kaagad ng 8GB. Kasi ang RAM po ay ginagamit natin siya para makapag-multitask tayo ng mga applications. Ayan. And then, punta naman tayo sa hard drive. So, yung laptop ko, meron siyang dalawang hard drive. Okay? Ang mga laptop, meron silang iba't ibang klase ng hard drive. Pero ang familiar lang ako is yung tinatawag na hard disk at saka yung tinatawag na solid state drive.
So, ano yung pinagkaiba nila? So, yung hard disk, gumagamit siya ng disk. Meron siyang mechanical sa loob na parang magnetic ganyan na umiikot. Meanwhile, yun namang SSD, yung solid state drive, wala siya. Para lang siyang USB na nakapaloob sa'yo. So, ano yung mas maganda sa kanila? Mas maganda po yung SSD kasi mas mabilis yung file transfer. Kaya lang, mas mahal siya syempre. Kumpara natin dun sa HDD. So, in my case, ang kinuha ko guys is, meron siyang SSD at meron din siyang HDD at the same time. Bakit yun yung kinuha ko? Para yung system ko, yung OS ko, naka-install siya dun sa SSD, which is 256GB. And then, yung mga files ko naman, ay ilalagay ko siya dun sa HDD na 1000GB. So, yun yung purpose bakit pinili ko tong variant na to. Imagine, meron siyang isang variant with the same price, guys. It's only 512GB yung kanyang SSD. Samantalang itong nakuha kong variant, meron siyang SSD na 256GB. Ang katapat ng 256GB na SSD is 1000GB ang maa-add sa laptop ko kung ito yung pipiliin ko na variant. So, kaya ito yung pinili ko na variant. Pero meron itong variant na 512GB SSD at wala siyang HDD. So, ang layo ng difference in terms of the storage. Kaya lang, ang advantage nga ng SSD ay mas mabilis siya in terms of file transfer. So, yun yung mga aspect ng laptop ko, guys. And, another tip, kapag bibili ka ng laptop, kailangan mo ding i-consider is yung portability niya. So, kung yung laptop mo is gagamitin mo siya and you are a student, syempre you go for a smaller laptop. But the thing is, nako-compromise yung ibang aspects niya. Kasi tulad ng i7, mahirap siyang ilagay dun sa mga 12-inch na laptop. So, malabo ka makakita ng i7 and then, ang size ng laptop mo is 12-inch. Pero siguro meron sa market, pero more on the pricey side. Okay? Now, what's the price? So, yung laptop ko po, I got this for 34,000 pesos. Kasi nag-markdown siya. Originally, ang price niya is 37,000 pesos. And then, I just got this for 34,000 pesos. So, nakamura ako ng 3,000 pesos. And then, may kasama siyang bag. Yun lang yung libre niya, yung bag na kasama niya. And then, nagpa-add ako ng memory niya. So naging naging 36,500 kasi I need to add 2,500. And I'm so happy. So for 2 weeks na ginagamit ko siya, I'm really pleased. Kaya lang, nung first week na ginamit ko to, na-ransomware ako, guys. Lahat ng files ng laptop ko is na-ransomware. Hindi ko na sila ma-open kasi dinisable ko yung kanyang built-in na virus scanner. So, kung bibili kayo ng laptop, make sure talaga meron kayong antivirus or else pwede nilang makuha yung mga files nyo. So, that's everything I can share dun sa bago kong laptop. And I wish na nakatulong ako, guys, dun sa pagde-decide nyo of what laptop to buy. So, just a recap, no? These are the things that you need to look out for. The screen, the size, the processor, the GPU, the RAM, and the storage. So, those are the things that you need to consider. And it's also important na mag-research ka ng mag-research hanggang sa mahanap mo yung laptop na gusto mo. So, thank you guys for watching. Please do not forget to subscribe, like, and click the notification bell para updated ka sa akin next upload. Thank you!